13 po. Mama, 13 na. Tapos siya, 21. 23. 23 years Sa old. February, oo. Wow. Hirap ba, no? Hello. Nakakaintindiman. Mga kabarangay, magandang umaga po, magandang araw po sa inyong lahat. Ayan, papunta po tayo ngayon dun sa may sirang gripo, dyan sa may barangay San Lucas, Calabanga, Camarines Sur. At papasyalan din po natin yung magkapatid po nandyan sa may Kipayo, Calabanga, Camarines Sur, na may sakit po silang cerebral palsy. Ayan, titingnan po natin kung anong pwede natin maitulong sa kanila. At sana po, dun po sa mga gustong tumulong, ayan, bukas po. Sana po matulungan po natin sila. Tara, puntahan natin. Subali may agi may agi na dito sa Purukan, San Lucas. Malagbas na kita sa Kipayo, sa San Antonio, Kipayo. May agi po. Ayan ang dakot mo. May puyo man oh. May puyo, may gurami, may tilapia. Ayos ah. Pangsapna na lang ang kulang. Pangsapna na lang. Sige po, agi-agi po. Yan lang sa tulay kang Kipayo, San Antonio. Masakat na kita. Diretso na kita sa Puro. Hey, Yagi. Ayan. Ito Manay Gemma. Manay, saan lang pwede dumanan? Ay, sige, dumanan ta. Madali lang. Ayan, kay Banang Kuras Kapitana. Ayan, okay ba? Lagi. Nagsain ba? Nahali pa lang. O, pwede na kaming magtagos. Behay si Papa mo. Ano na yan? Nararihas na kita. Ako ba kayo? Nararahay pa lang. Ay, Si Kapitan Mike Bordado. hello po. Sa Ay, Rockman. Sunso Baby Recital Council. Rockman. Hello po, hello. Pira na edad ninda? Ininoy Saro, matuan ni kan si bunso ko. Oo. Iyan o, mga 23. 23 years old ka na. Nakaintindi siya? Nakaintindi siya, nakaulay siya. Tapos ining saro. Ining Saro, pero edad ka ni Kulay. Ayan po. 13 po. Mama, 13 na. Tapos siya, 21. 23. 23 years Sa old. February, oo. Wow. Hirap ba no, Hello. nakakaintindiman. Hanggang araw doon sa nakamukha yan, ano? Iyo, haloy-haloy ng araw yan. Kaya, tigdul. Katong pighagadang ko nga ning wheelchair ki Ma'am Kadto. Kundi dahil man siya pwedeng mag-wheelchair, ano? Oo, di group sa Pwede, oo. Mana siyang TV. Ay, tayo ang pigaparahan ni TV. May TV na ni Kadto? So gusto niya may TV ko taan, ano? May libangan ko taan ang pagdalan-dalan kang TV, ano? Ay, Ang sitwasyon kang sa indang harong. yun ang mga tunggang, oh. Oh, ang atop. Oh. Hello. Pinadarahan ko nga ni Soul Bata. Nakaintindi man, oh. Pinadarahan kong gatas sa kakuyang sa ugma. Hello, kamusta ka mo? Pirmi sa kamong arge, magka-tights na akong pirmi, ano? Man, Kaya, Diyos ko. sisip po gusto makatabang. Sana makaabot sa KMJS, ano? Yung ngani, sabi ko. O kaya sa WIS kulang. Sabi ko ngani. Oh, Ayun, naging irit man, may to. yung, hello. Nakaka- Parehas po sinda lalaki. Babae. Parehas sinda. Nagreklama ne. Parehas sinda babae. Parehas. Mm. Bordado. Siya ang nanay. So bali, 23 years old, siya pinakamatuwa mo. Ikatulo. Tapos ang edad niya is 23, tapos ang saro 13. Oh, 23 saka 13 years old na. Buong pag-aki asinda, arog na sinda kayan. Hindi ko lang po kaya sinatiga. Na yung born screening ka to. Oo. Nagkakanak, nag-inom ka ng gata? Ha?
Oo. Hirap naman. Kamusta ang mga likod ninda? Tapi naman sa sindang naka... Mama Ben sa ulit. Ito po Lugar. itong nato. Oo. Siyempre, ano siya, rugado. Oo. Kanto, pitulo pa na kay Mayor na. Ano pong pigagatas, Ano Nay? si Pigatas kanto kay Mayor? Yung Oh, pediasure talaga. Magayunon talaga siya. Nagtaba ba na nila ito? Ano? Pediasure talaga ang pigiiron ng mga araw. Yung latang gatas dito. Iyo, nakulo kanto dito. Ano ko na ni kay Mayor kanto. Tapos, sabi nga ni kanto ni Mayor, anharong nindo, papaano niya. Pero nagtao ka tayo sa klada din. Yung maski ko tayo ni harong din, oh. Ayos din, oh. Dati Ano pong trabaho mo niya? Uma-uma na sa ano? Laborer. Mayong pong permanenteng trabaho. Yan, saro pa yan. Kasi, tabang ko ni dati sa uma. Yun ito tabang ko dati. Kaya, dahil ko man nalilingawan, dahil ko, kung tayo, inahagad ko na lang sa iba. Hello! Lagi, kangirit pa niya si Nini, oh. Lalo pa. Lagi ngirit, oh. Grabe ang ngirit. Baka magpili sa akin kasi mga ano na. Bakal ka mong gatas! Ano? Bakal ka mong gatas! Yay! Yan. Sa mga masustansyang pagkakan mo ng inuton, ano? Pediasure talaga ka ni si Oo, Gatos. pediasure talaga. Sumakang trabaho talaga ngunyan. So, maski ko ta na muro maintenance sa sarong lugar, na honorarium, ano? Pulbar po nga na ako maghapot ta. Sabi po, may ano ba ito? Oo. Oh, day ka nakadahin sa doli. So, bali na, itay, pasensya na po, may kadikit kitang tabang di. Isa nang medyo kaya tango niya, pero nakapaapod naman kita nakaduman naman kita congressman, sagot ki Ma'am Lenny, mapadarasin na ning kung ano pwedeng maitabang ninda. Pasensya mo na po, ini muna. Pasensya mo na po yan. Iyo po. Ibakal mo po sigurong gatas, mga kaipuan kasi mga kasidua. Para kahirap talaga eh.